year, madamo sa mga trials in life. But we hope for this 2020 it will be great. We hope that this 2020 maging maayo ning tuig para sa aton, not just only individually but as a church. Okay? So, madamo sa aton, diri napakita sa sininga passage that's very important to know what is the will of God. It's very important kung anong kabubuton sa Diyos. It's very important to have the will of God in our life. And it's very important to have vision. Vision in the sense nga hindi nga nagdamgo ka, kay may nakita ka nga muni, hindi na mo vision. Vision, what I mean is palananawon. You have the perspective. You have the, may palananawon ka that someday you will be like this, that someday I will be like this, that someday manginamuni akong pamilya, that someday I will be a something. Okay? I will be someone. Okay? As a person. So diri makita naton nga ang Ginoo naghatag sa pangunahuna sa kay Abraham about his vision. Okay? So it's very important man sa aton nga kung kita ng mga tao, one of the most important parts sa aton body is our eyes. Diba? Importante niya sa aton ang aton mata. Because it is the windows of our soul. Okay? Mayo kamot dan ka kamot, basta hindi lang motdan ka madulaan ka mata. Eh, mayo pa madulaan kang sa ibang part sa lawas mo, hindi lang mata. Diba? Why? Because amuni nagatag sa aton vision, amuni nagatag sa aton sa natawag na sense of sight. Muna na makita ang palibot, ma-appreciate ang everything that God is created. But, nga Kristohanon, tulo ko naton, ang Ginoo naghatag man sa aton sang natawag na vision as a person, as a church, a perspective. So that's why here, sa sininga passage, pakita naton kung paano gitagaan sa Diyos si Abraham sang vision. Paano sa Diyos gitagaan si Abraham sa natawag nga klaro nga vision. That's why our title for this morning is Church 2020 Vision in 2020. Ngambag ka 2020 nga vision, meaning klaro katamay mo mata, wala guba. Hindi ka na kinalan mag-antyuhos, mag-antipara. Okay? So, kaya nga, klaro katama ang imo mata. Diba? Kita nyo isa na, magbisan sa mga driver. Magpa ka sa license mo sa LTO, kadto ko doktor, istingan ka na ang imo mata, kung klaro o hindi. Anan imo mata, tanawon da, may arap ng mga letters, may dagko, may numero, kung klaro imo mata. Kung klaro na, kapasar ka. Okay? So meaning mga Kristohanon, we will not achieve, okay? You will not achieve your perspective if the vision of God in you is not clear. Okay? If your vision is not clear, you will never achieve sa imong mga handom sa kabuhi. So that's why, as the Bible says, as our title for this morning, ang aton nga 2020 vision, okay, for 2020. Okay? Kung ano aton palananawon sa church, ano akong palananawon sa inyo as a person, as a member of this church, okay, as a visitor, mga Kristohanon. So, may tatlo kita kabutang makita diri about sa vision nga ginhatag sa Dios kay Abraham. Number 1 sa sininga passage is the promise. Number 2 is the preparation. And lastly is the purpose. Okay? Sa sininga passage, makita natin, ang Bible naghatag sa aton sa pangunauna nga si Abraham diri, si Abram mo natin ngalan niya, okay? Si Abram, kag sila, hinablos ni Abram sila, okay? So, Abram went up of the Egypt,
he and his wife and all the land of Lot with him into the south. And Abram was very rich in cattle, in silver, and gold, and he went to his journeys from south, even Bethel, unto the place where this tent had been at the beginning between Bethel and Hai, unto the place of the altar which he had made there at the first. And Abraham called unto the name of the Lord. So, dire makita naton niya ay niyang passage nagambal sa aton niya si Abraham madamo sang propiedad, madamo sang natawag ng mga pagkabutang. Kagupod yang iya hinablos nga musilat. Okay? Ang iya hinablos nga musilat. Ang lain gani kay tungod sa kadamo-damo na sang ilang propiedad, kisa gasalamo ng ilang mga sheep, ang ilang mga cattle, ang ilang mga karbaw, ang ilang mga karnero, kasalamo ng ilang mga properties, ang ilang mga sapatan. Kang ilang mga herdsmen, ang ilang mga manugpahalag, nagainaway na, hindi ako niya, hindi iyan niya nilatya, hindi iyan niya Abraham niya, gainaway na sila. Okay? So, si Abraham, taman kabuot, ang bali Abraham, dire, bala, hindi ko na ulaton, yung kita pangaduwa ang magsumpakilay. Hindi ko na ulaton, yung kita pangaduwa ang maginaway, minambal ni Abraham kay Lot. So, ari, pili ka. Kaya masipirit ang aduwa. Okay? Pili ka, tanawa, kung di ka makadto. Ito ka bala, kawala ka, kaya mapatuo ko. Mapanorte ka, kaya mapasouth ko. Pili ka, kung yung ambal ni Abraham kay Lot. So nakita to nila ang ginatawag niya, kita nila, verse 10, and Lot lifted up his eyes and beheld all the plains of Jordan, and it was well watered everywhere before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, even as the garden of the Lord like the land of Egypt, as thou comest unto Zoar. Di makita tabihan mga uturan, ang nakita ni Lot yan, ato ang plains sang Sodoma kang Gomorrah. Ato ang plains sang Sodoma kang Gomorrah nga ano siya ato sa sapatan. May maayo nga tubig, damo ang tawag na tubig. Plain siya, patag siya, hindi sa budlay ngayon, bukid, hindi sa budlay aradon, hindi sa budlay istaran. So, ang hinpili nila are those things. Ano makita ito ang significant mga abyan mga bro? Sometimes, when God let us niya mag-choose sa mga butanga para sa aton, ang nakita talang always, ang mga maayo nga butang niya makabenepisyo kita. And not, ang mga butang nga mag-disadvantage sa aton relasyon sa Diyos. Tulugon natin sila. Kung tulugon natin ang lugar na iyaging katuan, after pila ka years, ang Sodoma kag Gomorrah ginano ginsunog sang Dios kag ga-istar sila, ga-istar si Mrs. Lot. Ginsunog sang Dios tungod sa homosexuality. Because sang mga because sang sala, because sang agi, because sang tumboy. Ginsulog isang Diyos. Kagwaay na gintulog kaya nila. Ang gintulog kaya lang yan, may tubig. Gintulog kaya lang yan, na maayo, aras sa syudad. Anong gusto ko ipabot sa atin sa Sningaga? Sometimes, mga Kristohanan, may mga butang nangyari sa ating kabuhi. May mga butang pareho sa obra. May mga obra sa atong kabuhi nga ginatulog talang ang benepisyo sa sinang obra. Nga madamo atong kwarta, madamo atong income. Pero wala ta ginatulog ang malain nga resulta sina sa relasyon ta sa Diyos. Mga Kristohanan. Ano lang? Kaya gusto ipabot sa aton sa Diyos. Now, when God gives us ang siningang mga bagay, when God let us to choose, let us choose a correct kind sang choice. So, nag-separate sila. Lot is a carnal person. Lot is a person wherein a materialistic person. A person
nga nagagusto ya karmi mga material na bagay siya kabuhi. So they separated. So, about sa verse 14, and the Lord said unto Abraham, after and that Lot was separated from him, lift up now thine eyes and look from the place where thou art northward and southward and eastward and westward. Yeah, ay na-separate ka na kay Lot, wala na sila Timo, a materialistic person, a person which is more sa what pleasures, bilit ka na. Imo na na-Timo. Ang tulog ka pa north, ang makita sa mata mo. Tulog ka pa south, ang makita sa mata mo. Tulog ka pa west, ang makita sa mata mo. Tulog ka pa east, ang makita sa mata mo. Tanan na ihatag ko sa imo. Kag sa imo mga kanukan. Wow, what a promise. The promise of God. That's why mga Kristiyano, this 2020, I urge every one of us, okay, gina-urge kita, sampulong sa Diyos, gina-urge ka muna akon, nga mangin parehas na kay Abraham, to let the will of God come sa aton kabuhi. Pabayaan nato ng Diyos, nga mo ang magbutang sa aton kabuhi, sa promisay sa aton kabuhi. Nga Kristiyano. Hindi kita magdali sa mga butang nga gusto ta i-achieve this 2020. Sundon ta lang bala ang kabubuton sa Diyos. Because the promise ara na ginhatag sa Diyos. So, ano yung promisa sa Diyos siya sa verse 14? Letter A, the promised land. Verse 14. And the Lord said unto Abraham, after Lot was separated from him, lift up now thine eyes and look from the place where thou art northward, southward, eastward, and westward. For all the land which thou seest. Okay? The Bible says, to thee I will give it, and to thy seed forever. A promised land. Mga Kristiyano. Promisa sa Diyos. That's why, amo ni dapat nga vision ang mangyayara sa aton. Ang vision nga kaangay sa vision nga ginhatag sa Diyos kay Abraham. That someday we will have also our promised land. That someday we will have our own lot. Miyara kita kaugalingon naton nga luti para patindugan naton sa atong simbahan. Nga hindi kita magpabilin nga nagarenta na. You know what? Yung tiya ni Mrs. ang iyang tiyo dito sa Manila. May members sila sa church. Nagarent lang sila sa una. May members sila sa church, 2 kabilog, puro milyonaryo. Iya. Si Tita Leia, si Pastor Jimmy. Puro milyonaryo, millionaires. Nagamba si Pastor Jimmy. We will buy a lot. Bakal na duta. Ang ini yung mga tao, hindi magpasugot ng mga bakal na duta, ang gusto nila mag-rental. But the vision of the pastor, Pastor GB, is to buy the land. Anong nitabo? Nagwa ining milyonaryo. Dua ka milyonaryo. Nagwa, simbahan. Sa pagwa nila, simbahan, imbus lang pagkait sa madama, pagkait nga mga millionaires sa sulod sa church. They have their own lot now. Dawag ako ilaluti. Maging bakal pa lately. Maging bakal pa sila bagong maluti. Maging bakal pa sila campsite dito sa Mindanao. Ano sa inyo na to? If we have the visions, okay, if we have the vision, especially, my vision ako as your pastor, for us to have a lot of our own, mga Kristiyano, you must support. Inana ng isa Kristiyano mag-support. Kaya nga, that vision is not my vision, but that vision is the vision from the Lord. Amen? Yung basang pulong sa Diyos. Ginahatag sa aton, nga kung tulugo natin dire, ang basang pulong sa Diyos dire, sila, waay na or si Abraham, waay nagpabilin sa sinanga lugar. Kung nabala, lift up now thine eyes. Tulog ka, pwede mo matulog. Okay? So, dapat, ang basang pulong sa Diyos, it is very clear, yung klaro sa aton this 2020, it is very clear for us this 2020, yung kinanglan, ang aton nga vision,
that we will have our promised land. Okay? Yung may ara kita promised land. Hindi man na ma-fulfill ng mga bakal kita lahat for this 2020, but the reality that this vision will stay this 2020 as we, mga Kristohanon, yung kita mga Kristohanon, will stick to the commitment nga atong ginhimo, nga atong ginhatag sa Ginoo by means of giving our first fruit to the Lord. Okay? Nga manging committed kita sa aton nga first fruit nga ginhatag sa Ginoo. Why? Nga commit sa Dios. Why? Because it's the vision of God sa ating church. Okay? Nga ginhatag sa atin. Kaya mo nang basa pulong sa Dios, the promised land. Nya, istingan tang gasol. Istingan gasol. Amo na nga, I'm praying. Kung anong plano sa Diyos, dito sa kay Pastor Jim, nang damo islay o tama, din ako nila simbahan. May isa sila ka milyonaryo yan. Nga mo na ang nagbayad sa tanan niya bakal sa lupit. Pero, why naging shoulders sa sinama tao lang? Ang ini mo, every month, ang church nagabayad sa iya. No? Okay. Mga Kristohano, ang muna nga ako niya ginapray nga someday, kung ano mabubuton sa Diyos, if God will use a person for us to buy a lot, kagdra lang mabayad, or we will wait for pila ka years para kita makabay ka sa lot, so be it. Importante, our vision, magkakabilin that we will buy a lot. We will buy a lot for us wherein we can worship God sa atin nga wala na kita paligban nga balayran sa duta or balayran sa renta na ito na naman. Okay? So, ang nang basang pulo sa Diyos, a promised land. Ikadua, a promised life. A promised life. Mga Kristohano. Ang promesa kay Abraham, hindi lang the vision of God for Abraham is not only a promised land, but a promised life. Mga Kristohano, as a church, God is not just only promising us a land, but God is promising us a life. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. There is a verse 15, for all the land which thou seest, to thee I will give it, and to thy seed forever. Mga Kristohano, basta Paulo sa Diyos po yun, I will make thy seed as the dust of the earth, so that it will number of the dust of the earth, then shall thy seed also be numbered. Arise, walk through the land in the length of it and in the breadth of it, for I will give it unto thee. Kung ikaw gali isa ka Kristohanon, okay? Nga ikaw gali nagalaom sa Diyos, ikaw gali nangin matutom sa Diyos, mangin matutom ka sa Diyos gali, magastik ka gali sa kabubuton sa Diyos, hindi ka magpasaway sa Ginoo, ang basang pulong sa Diyos, God will promise you a life. Tulungan natin si Abraham, he is a common person. Kumon na si Abraham nga tao. But when he started to obey the Lord, when he started to obey God, when he started to serve God, when he started to reject all the vices in life, sang ginpabayan ito mga bisyo sa kabuhi, ang mga kalain sa kabuhi, sang waay ito ginsapat ang tanan ng mga bagay na hindi makapalipay sa Diyos, abyan mga konturan, God start to bless him. Okay? It's a wake-up call for us, mga Kristohano. Ini isa ka pagpabatyag sa aton. Ini isa ka pagpabutyag sa aton. Ini isa ka pagpabugtaw sa aton. Stop making your own vision. Stick to the vision of the Lord for us, mga Kristohano. Pabay ang Diyos amo ang mag-visualize sa matabo sa imo kabuhi. Ano mo taton? Just stick to the will of God. By means of what? By means of obeying what the Bible is saying. Okay? The Bible says, this book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, and thou mayest observe to
according to all that is written therein, and then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. You want success? Live the Bible. You want a prosperous life? Be in the Bible. Mga Kristohanon, sometimes we are very satisfied of what we have. Okay? Okay? Sometimes satisfied kita kung anong ayari sa aton lang mo. Satisfied kita namin ni. We are in our comfort zone. Wapo na ni. Kita niyo si Esau, ginbay luya ang iya birthright, sa isa lang kamangkok nga supas. Meaning mga Kristohanon, damok sa aton yung mga Kristohanon, damok sa Kristohanon sa sini nga kalibutan. Nga nabaylo lang nila ang blessings ng Diyos, blessings ang pagpangalagad sa Diyos, blessings ang isa kapag Kristohanon sa mga material ang mga bagay, sa mga pisos-pisos lang ang mga butang. Sometimes ginabaylo ta ang blessings ng Diyos nga para magsimba kita, masimba kita ang blessings ng Diyos, nag-aapaw-apaw, ginabaylo ta pani sa mga bagay sa sini nga kalibutan. Nga abi ta makaginansya kita. Pero hindi. Amo na ang basang pulong ng Diyos. If we start to obey the Lord, if we start to stick to His promises, mga Kristohanon, He will promise us a life. Okay? Promisahan kita sa Diyos sang kabuhi. Not just only a life, but He will promise a legacy. Ang sa verse 15 to 16. For all the land which thou seest, to thee will I give it, and to thy seed forever. I will make thy seed as the dust of the earth, so that if the man can number the dust of the earth, then shall thy seed also be numbered. Then lang. He promised a legacy. Kanawabla si Michael Jordan. Jordan retired na sa basketball. Si Jordan retired na. But sino ang gina-compare siya subong? Sino permi ang siya Japon ang ginakomperan sa pinakasagad niya player sa NBA, LeBron James. Sa iya Japon gina-compare. Gina-compare si Jordan. Si Jordan naman pang gin-compare sa kay Abdul Jabbar, siya man ang pinakataas. Gin-compare sa kay Bill Russell, siya man Japon pinakataas. Subong nga why na siya Japon gina-compare sa pinakasagad niya player sa NBA. Di ba? Mga Kristohanon, that's the legacy. Anong gusto mo madumduman sa imo abyan mga kauturan? Mga Kristohanon, anong gusto mo madumduman sa imo kabuhi kung waay ka na sa sininga kalibutan? Okay? Gusto mo ba madumduman ang ating mga katuntuhan? No! We want nga dumdumon kita sa mga tao sa atong kabuhi nga maayo kita. Lang may isa ka pastor, doon nga si harsh na magampal. May membros sa church. May membros sa church. Nga may members sa church na napatay. Wali sa. Wali yan. Bao. Kaya ko na ang tatay nun nagpati ng isakon. Buhay pa rin. Rito bado mo. Walang tatay nun nagpati ng isakon. Buhay pa rin. Galing rito bado mo. O galalaki na ito yung mga bata sa sunod niya. Gano'n ng mga bata to. Mga bata niya, mga unbeliever. Kaya bahay mo to sa sa mga konsiderador, mga binangon. Ang balang ko niya, Pastor, dali alam, kulit ka. Diba? Pastor, ano pala gusto mo, dumdumon sa imo kabuhi? You know what, mga Christians? Kami ng mga pastor, we love to preach. May patay. We love to preach sa pulong sa Diyos. Kung ang napatay, matutong sa Ginoo. Apo sa amon, magubrawali, kung ang inanga persona, matutong sa Ginoo. Pero kung hindi gani matutong sa Diyos, wala gani nagkapangalagad sa Diyos, kabudlay. Ano yung ambal mo? Ano yung mention mo? Wala ka man sa iambal. Ang iambal mo lang purely Word of God. Why ka na sang tanawan yung si Juan, tanawan yung si Brad, kaya nangalaga ng eksakto sa Diyos. Precious in the sight of the Lord is the death of His saints.
broken retubado. Ano? Diba? It is very hard. Tiyaw nang ba sa pulong ng Diyos? A promised legacy. Kagani mga biyan, mga kauturan, mga Kristohano. Gusto ipabot sa aton sa pulong ng Diyos, Ari, for this 2020, the promised legacy. We don't know what will happen this 2020. We don't know about our life this 2020. Kung makalampuas pa kita this 2020. But the reality nga ang Diyos nagatag sa aton sa vision, a promised legacy, if we will be faithful unto Him nga, madulang man kita sa sinyang kalibutan, kung ikaw nga Kristohano, ikaw nga tatay, ikaw nga nanay, nagapangalagad sa Diyos, imo bata, magapabilin nga pagalagad sa Diyos, imo ginsiran sa pulong sa Diyos, magapabilin nga nagapangalagad sa Diyos. Pero kung kita gali, wala nagapangalagad sa Diyos, hindi kita faithful sa pagpangalagad sa Diyos. Kung kita wala sa sinyang kalibutan, sila hindi naman mangalagad sa Diyos. Why? We are not faithful. Hindi ka pa yan? Hindi kaya matutong sa Ginoo? Mapatay ka, langit ka, bata mo yung biyerno. Sakit. Diba? Mabatsagan mo gina. Yung kasakit. Nagustuhan. Di gusto ipabot sa atin sa Diyos. Nyakukta nato ng legasiya ng ingatan sa atin. That's the promise of God for this 2020. Legacy. Paano? In our attendance in the church. Kis alam kita pangalagad sa Diyos, mambalo bata naton. Sinanay gani, tatay gani, bla. Okay lang magaling mga muni, okay lang magaling mga muna, okay lang magaling hindi mapati, okay lang magaling hindi mag-imos ang ginambal ni pastor, okay lang magaling na mag-imos ang mga gustuhan. Legacy ang gusto sa Diyos ipabalosan. Number 2, the preparation. This 2020 is not just only a promise of the Lord, but it's a preparation. Okay? Preparation. For us to be prepared, letter A, basta pulong sa Diyos, His separation. We must separate first. Para mag-prepare ka, kinahanglan, i-separate ka. Basta pulong sa Diyos dire, sila nag-separate sa kay Abraham. Si Abraham nag-separate kay God. Mga Kristohanon, for us to be prepared sa vision sa Diyos sa aton kabuhi this 2020, let us separate ourselves from those negativities, sa mga negatibo, sa mga toxics sa lawas, sa mga toxics sa kabuhi. Let us separate ourselves from those vices, from those worldly things, sa tanan nga mga bagay nga mga malain nga hindi makapalipay sa Diyos. I-separate ta aton kabuhi dira for us to be prepared. Kaya hindi kita magamit sa Diyos kung hindi kita ma-separate sa sina nga mga bagay. Amo na biyan mga kulturan, ang bangko sa Old Testament time. Sa Old Testament time, hindi mo pwede gamiton ang mga bagay na yara sa templo kay sagrado na sa Diyos. Hindi pwede gamiton sa mga guwa nga bagay, parehas ng bangko. Basta ginagamit na sa simbahan, hindi pwede gamiton sa baylihan. Person sa kubay pa ko, kautas ko mo. Hindi kayo call lang ko ito nila sa church. May mga church members nga may mga asawa ng believer. Mag-birthday. Gusto, pili ko lang bangko. Sige. Okay, Brad. Okay, sis. Ulang. Pagkabot ko ito, kita ko lang kung kuha nyo kayo, no? Tama lang. Hindi ko, sis. Kanit kung kuha na na. Magkaon mo. Pero kung mo na kung kuha na ito, kung di po, na mo ang sinsuman. Hindi na yung ko. Tingnan ba sa pulo sa Diyos? Be separate. Amo na sa aton subong apyan mga kulturan. Sa aton kabuhian mo na. Kaya nga aton lawas subong among templo sa Diyos, area building lang ni. Why na sa Old Testament? Gathering place na lang ni. Pero ang simbahan sa Diyos, ang aton kabuhi. So that's why nga aton kabuhi, hindi tani pagpausar sa kalibutanon ng mga bagay, kundi pausar tani perme sa likoton sa Diyos.
Ang budlay sa atin sometimes, mga Kristiyano, kung diin to mga pleasure sa kalibutan, diin kita malipay, diin manami ang atong kabuhi, dito na ito nagnapausap kung tuto. Dito maayo, dito ta na ginahatag, tira-bira. Pero when it comes sa ginatawag pagpangalagad sa Diyos, ang atong kabuhi, huwag tamayo ginapausap. Diba? So gusto sa Diyos, nga i-separate na lawas ta, i-separate na kabuhi ta sa sininga mga bagay, kag i-dedicate ta kabuhi ta sa Diyos dito, this 2020. For us, nga ma-fulfill ang vision sa Diyos sa atong kabuhi. Letter B, His sight. In verse 14, lift up now thine eyes and look the place where thou art, where art northward, southward, eastward, and westward. Mga Kristiyano, tulo ka ang year nga 2020. I-visualize, ano ang maubra ko sa Diyos? Ano ang mahimo ko para sa simbahan ko this 2020? Kung soul winner ka this 2019, mga soul winner ka this 2020, magdugang ulit. Ano ang mahimo ko sa ministry sa Diyos this 2020? Kung pasaway ka 2019, pakabuot ka 2020. Mga Kristiyano. Amo nga dapat ang ato nga panulukon, perspective natin sa kabuhi ka. Hindi nga mag-stay ka, amo na Japon 2020, 2019, no. Mga Kristiyano. Buliganay kita this 2020. Okay? Let us start a new beginning. Let us start a beginning nga nang malipay ang Diyos. Okay? Let us start nga mag-unite sa atong kabuhi sa Diyos. Hindi ka pagpabayaan, nga pabayaan tang yawa, nga imo ng iya kaugalingon, nga pabayaan tang inatawag business sa atong kabuhi, nga mo nang magagovern sa atong kabuhi. Every time nga I'll ask you, mamuta ni Brad, mamuta ni Sis, mamuta ni, Pastor, busy ko, Pastor, may nimo ko, Pastor, amo rin nimo ko, hindi ko ka nimo sila. Mga Kristiyano, this 2020, let us renew our perspective. Parehas kay Abraham. If we want to see the vision of God, if we want to ma-achieve ang vision sa Diyos sa atong kabuhi someday, mga Kristiyano, let us start to foresight sa mga butang na gusto yung muon sa atong kabuhi. Ano ba lang ang maubra ko sa Diyos? Panundunga ka, tulog ka, ano ba lang ang maubra ko sa ministry sa Diyos this 2020? Ano pala ang maambag ko? Ano palang mahimo ko? Bisan gagmay lang ng mga butang. Kung dinahimo mo na para sa kaymayan sa Diyos, then, mga Kristiyano, God will bless you. Ano na basang po sa Diyos? Lift up now thy eyes. Palapara, pasangkara ang imo mata. Nga hindi ka lang mag-stay nga. Mula ni, simbahan, balay. Simbahan, balay. Simbahan, obra, balay. Simbahan, obra, balay. Hindi. Palapara yung mga pangunan. Palaparang yung mga panulukan. Ano ang maobra ko sa ministry sa subong matulog? Sa mga estudyante, sa mga workers, sa tanan-tanan sa akin. Ano ang maobra ko sa ministry sa Diyos? You know what, Christians? Nadamo, hindi pa mati always wali dito sa Manila. Sa mga pastors niya kilala ko. Colonel. Isa sa ka-colonel. Tapos siya pamaton sa mga application sa mga security agency. Grabe corruption. Pero siya yung wife. Yun bless the Lord. Pero he has the time to worship God. Colonel sa busy tao. May chimpo sa pagpangalagad sa Diyos. Go-obey sa alagad sa Diyos. Go-obey sa sinambal sa Diyos. Go-obey siya pastor. Brad, katuan tao mo. Para sa? Katuto kayo kuhan. Para sa? Mga kabalong, pabudlay ni ikaw lang isa.
Marustuan. Kabudlay ni ikaw lang isa. Lakat, muna ka sa aming sa Bible School. Kung magsulwining ka mo, pinalan mo yung punti. Kaya budlay ni ikaw lang isa. Dapat may partner rin. May intro kada karon nga tao, may hubog daw ron. Kita na ngayon doon. Pero kung duwa ka mo, makaproteksyon yung sa isa. Marustuan. Kaya muna, abyan mga uturan. Let us foresight, let us vision sa vision sa Diyos. Nga magabuliganay kita kung ano ang maubra ta, ano ang mabulig ta sa ministry. Nga masuporta not just only financially, masupport kita in all activities of the church. We will have sa aton nga attendance sa natawag ng pagpangalagad sa Diyos. Letter C, he said, you know what? Gina-prepare kita gali sa Diyos. Nga gusto sa Diyos nga makita ang vision niya this 2020. Kag ang vision niya this 2020, makita naton ang iya promise, ang iya preparation para sa mga seeds. Meaning, para sa mga nga tawag ng mga palaabuton ng mga Kristiyano. Not just only mga bata nyo, kundi ang mga tao nga ginashiran sa gospel. Kung hindi kita magsugod share sa gospel ngayon, nugdanay kita. Hindi kita magbuliganay sa pag-share sa gospel. Mag-stay lang kita, kita amo kita sini. Abyan mga kulturan, hindi mapulfill ang promise ng Diyos, hindi mapulfill ang vision ng Diyos sa atong kabuhi. Budlayan kita, makakanker sa promise land, kay jutay lang kita. Wala ito ng point. Budlayan naton makuha ang promise land ng Diyos, ang vision ng Diyos sa aton sa future, kay jutay lang kita. Pero kung gadamo kita, because we are witnessing, nagadamo kita, because gabuli kita sa pag-share sa gospel, sa pag-share sa seed, sa tao, sa pulong sa Diyos, madamo kita ng mga damo. Madamo kita sa pagdamo naton, madamo kita sa maambag, magabuliganay kita, financially ma-increase kita. Kung mag-financially ma-increase kita, makabakal kita sa lahat na kinanglanon ka para sa aton pagpangalagad sa Diyos. That's the vision of God. Pero kung hindi ka napagbuliganay, hindi kita magbuliganay, abyan mga kuran, hindi ka mo maglakat, hindi ka mo manghagad, hindi ka mo mag-share sa gospel, abyan mga kuran. We will be like this until Jesus Christ come. And even the worst, this church will be dead. Tandaan natin, thousands of churches closed every year. Nga, because the members of the church is not helping. Mga Kristiyano, I will be a leader to you. Just support me. I will be a leader to you, just support me. Sakit abyan mga kauturan. May muon kini, may plano mo ni, hindi ka mo available. Okay? Good life. May program nga mo ni, hindi ka mo available. Hindi namin. Gusto sa Diyos, yung mga available kita. Available kita gani, gakraming kita gani, kundi into gani nga mga tilikoton, secular. Pero when it comes to church, wala lang kita. Mga biyan mga kuran. Subok. Subok kayo. Subok kayo mag-preach na wala tao. Di mga biyan mga kuran, ano yung masang pulo sa Diyos? Di, preparation. Ining preaching is our preparation for this 2020 nga manginano kita, nga mang-share kita sa gospel sa iba. Nga magbuliganay kita. If I have a program, support kita. Because, biyan mo turan, someday, maintindihan nyo lang, ngayon ang tanan, hindi para sa akin. Maintindihan nyo lang, hindi para sa akin. Para na sa inyo. Someday you will appreciate. Just be obedient and just trust God. Okay, number 3, the purpose. What is the purpose of God's vision? Okay, letter A,
before kita sa inatawag na makita nato ng vision sa Diyos, letter A, makita naton ang inatawag na its withdrawal. Kita natin din, verse 17. Arise and walk in the land, in the length of it, and in the breadth of it, for I will give it unto thee. And Abraham removed his tent. What the Bible is telling to us, buwa ka sa imo comfort zone. Take a risk. Okay? Sometimes, gasti kita sa comfort zone tang. Sometimes, hindi ko mag-share sang pulong sa Diyos. Kaya gatag mo ko sa akon niya tithes and offerings. Gatag ko sa akon first fruits. Hindi na ako mag-gatag sa akon. Hindi na ako mag-share sa gospel. Papayay na si pastor. Ang kastuanon, remove your tent. Buwa kasi mo comfort zone. Satisfied ako sa blessings ng Diyos. Nga mula niyo. Remove your tent. God will bless you. Sometimes, kulbaan kita Kulbaan kita sometimes. Buwa kita sa mga bagay na hindi makabulig sa imo, spiritual na kabuhi, kag hindi makabulig sa imo sa pagpangalagad sa Diyos. Buwa ka sa mga bagay na hindi nga nagahinder sa imo sa pagpangalagad sa Diyos. Remove your tent. Abyan mga autoran. Letter B, it's for welfare. But it is verse 18, and came and dwelt in the plain of Mamre, which is in Hebron. And dwelt. Kita nila? Napuyo si Abraham sa Mamre, sa plain sa Mamre nga ara sa Hebron. Nga dra siya nagpuyo because nga ang vision sa Diyos sa iya nga dra siya mapuyo. It's all for our welfare. Kung may vision ng Diyos sa aton kabuhi mga Kristohanon, ang ina nga vision para sa aton kaayuhan. Wala ang Diyos, wala ang Ginoo nagahatag sa aton sang iya vision hindi para sa aton kaayuhan, para na sa aton tanan kaayuhan. Ugaling sometimes hindi ta makita ang ina nga kaayuhan kay kita ara sa aton comfort zone, kay kita natabunan sa aton comfort zone, natabunan sa kahadlok, natabunan sa natawag nga hindi naton pagsalig sa Dios. Kita naton. Yan mo yung basang pulong niya. Letter C, it's for worship. Verse 18. Which is at Hebron, and built there an altar unto the Lord. Okay? Pag sa iluya sang lugar, nag-build sa isang altar sa Diyos. Mga gustuhan naman. Yakin ang lantalat, hindi nga ipagtanawa. Ay gaing ni Ponon. Yakin ang lantaluti sa promised land sa Diyos. Yakin ang lantaluti. Para may balay ko? Hindi. Para ako makabenepisyo? Hindi. Mga gustuhan nun. Anytime kung may moment yan, pwede ka puli sa amon to. Tapos yan. Pero why is it I stay here? But why is it gastay kita dire? Why? Because gusto natin na mag-uswag ang ministry sang Diyos. Makakita kita sang luti nga kundiin hindi na kita mabudlayan nga magbayad kada bulan. Isa pagay nga dira kita makapagusto pauswag patindog sang altar sang Dios. Ano na mga Kristohanon? Pastor Limao para sa ating biyak. 5 years nilang practice ang ilang first fruit giving. 5 years pas na kapatindog ilang building. Tayo lang na. Pero ilang building na. Sa ilato ni Mrs. Sa Iligan, sa Aditaya, kay Tito yan. Isa ka gym. Napatindog nila nga building. Because of the first fruits. Because sa vision ni Pastor, because sa vision ni Pastor Paul, because sa vision sa Jesus nga Church. Pero matabo,
na-comfort ang mga members. Nya sa una dito, magsaka sila sa simbahan, kay sa loob, dugay na, daw malukob. Okay? Mga gusto ako. Someday, God will grant us sa sinakapisyon. He will grant that thing. Kung kita ng support. Para maka-worship kita anytime, any moment. For conclusion, mga gustuhan nun, kaya naton magpatindog sa balay, lang. Kaya naton magpatindog sa balay, kita lang. Kaya naton magpakaluting ang kita lang. Kamu lang. Kaya naton magkabuhi. Kamu lang. Di ba? Individually, kaya mo magbakal cellphone, kaya mo magbakal motor, kaya mo magbakal tanan. Na ikaw lang isa. Gusto sa Diyos ipabot sa aton. Patubuhay mo gugma sa ministry. Tabihan mga kauturan, tanan sa aton. Are. Don't take your church as an option. It is your primary way to a successful life. Hindi mo pa man makita subong. Kung nagasakripisyo ka para sa simbahan mo, hindi mo na makita subong. Someday makita mo na sa kabataan. Si David, nagsakripisyo sa war, away. Sakripisyo sa yung makalyang iyan ni Arona nga trader. Pero why sa kapatindog sa simbahan, sa templo. Nakapatindog si Solomon pa nakapatindog sa templo. Mga gustuhan nun, kung nagsakripisyo kita para sa likoton sa Diyos, it doesn't mean niya para lang na sa inyo. Nagasakripisyo ka, mabutan din yun. That's what I've said, legacy. Nagasakripisyo ka subong. Basi hindi ka katilaw tuon sa benepisyo sina. Pero imo nga mga kabataan, kag imo ang mga gimpang-witnessan mo, amo ang makabenepisyo sina ng mga bagay. Kung magsakripisyo ka, kag mangin matutong ka sa Diyos. God's vision for this 2020 is for us to be faithful, for us to be loyal in this local church, mga Kristohano. Walain na, magka-support ka sa iba niya simbahan, kita hindi nakasupport sa kaugalingon ng simbahan, mga Kristohano. Diba? Kung ikaw man ba, unahon mo itong pagwapa ang iba niya balay, ang sa imo balay, kung Christmas yan Brad, at pagbalay, putangan ka Christmas light mo balay. Putangan Christmas tree mo balay. Pag-upuan mo balay, why pang putangan Christmas tree, why pang putangan Christmas light. Tek, mga gustuhan nun. Diba? That's the sense. I urge you, let us help one another, not just only financially. Let us help one another. I will help you, I will lead you as your pastor. Even sa mga bisita, kung gusto nyo mangin, matutom sa Diyos, so be it. Just hear what the Bible says. Amo na sa buwata, what the Bible is saying. What the Bible says. Pangalagad ka sa Diyos. Hindi, why kita ginaobligar ang mga lagad sa Diyos. Wala, kita, tandaan na Diyos, diri ko makros, why kita ginaobligar ang mga lagad sa Diyos. We are serving God. We are worshiping God because we are saved. Amen? Nga ka sa sakripisyo ka, gatag ka sa tithes nga offering mo, gatag ka first fruit mo, nga ma-witness ka, nga mag-share ka sa gospel, nga maupod ka sa likoton sa Diyos, nga ma-support ka sa activities in church, nga maupod ka sa winning, nga maupod ka Bible study. Why? Because you are saved. Mga Kristohano. Basta po sa Diyos, what shall it profit a man to gain the whole world and lose his own soul? Tandaan, tagin niyo always.
Ano ang maganar mo? Maganar mo man ang bilog nga manggad sang siniya kalibutan, obra. Kung wala ka na tiyempo sa pagpangalagad sa Diyos, inakanan, wala pulos. Mga Kristohano, gain nyo, likuton, gain nyo, give time ang Ginoo. Gain nyo time ang Ginoo sa pag-witness. Ganda time ang Ginoo sa pag-worship. Ganda time ang Ginoo sa paghimo sa mga maayong utang. Prayan nyo ko as your pastor, because I cannot do it in my own. Kaya ginapulihan ka kamo. Kaya plangga ka kamo tanan. Kaya open ay brain, ay tiyana ka ng Jesus. Magkatindog kita. Magkatindog kita sa mga Panginoon. Mag-pray kita individually. Let us pray individually. Let us commit to the Lord right now, this 2020. Lord, help me. Lord, buligi ko mga matutong sa Diyos. Lord, buligi ko nga ano lang na-commit ko, anong mahatag ko sa likuton sa Diyos. Anong mahimo ko sa likuton sa Diyos. Lord, buligi ko. Maupod ko sa witnessing, maupod ko sa maghimo sa activity. Lord, buligi ko nga makaambag ko sa ministry sa Diyos. Not just only financial. Pray kita, abyan mga turan, piyungay mo mata, doon mo ulo, pangamuyo ka sa Diyos. Buligi ko, Lord, yung inactive sa ministry, hindi lang sa mga butang sa iyong albutan. Pray to God right now.